Hello, Doga Video. How are you? Umalis ka dito. Good morning. Ito ka na kita ba? Dito. Ako ang pwede kasun. Okay, take care.
Mama Shopee, Mama Shopee, Mama Shopee, Mama Shopee, Mama Shopee. Okay, bye, Jim. Mama, go to the points. Open mo.
Sinigang matlaw. May ka muna nun. Di gusto,
mabalyog. Una dapo. Bye-bye, King Kong. Brum, brum, coming. Brum, brum. Brum, brum. Bye-bye, King Kong. Brum, brum, coming. Brum, brum. Uy, naman nagpapapisi-pisi. At sakay! At sakay, ang gwapo naman ng pisi-pisi. King mabalyog. Una dapat. Bayaan, takalubong wiking kong latan. Kong, mga nan! Keng, may kamanganan! Manganan, King. Mangan pa'y anak. Boy, boy, girl, girl. Takal dito daw tayo niya, mama niya. King Kong, basta daw. Hindi ka pa'y mga nila. Ow! Sama mo, ah! Dabag ko naman. Mabaglas ako yung surang sinibig ko. Kaya na pinakain. Yung ito na. Oh, tsak na lang. Ano? Wow! Galing-galing ang pisi-pisi ko. Wow! Galing ang pisi-pisi ko. At siyempre, kaskalusan. Bibi ako ma. Chakon bibi. Lablab kami. Oo. Walang lablab. I have a net. Baka, hindi gusto ko mo.
Pangalan ng king. Wow! Sabaw! May kalapot sabaw. Ikalapot sabaw. Oy, may kamakan ko yun. Babagyan ko ang brum-brum ko, Nerd. Ay, mo kanya ng second. Ayun. Patas. Hoy! Mama! Tapay pa. Nasaan na kayo? Ito ko. Diyan, ako may kayo. Busing tatoy. Kong, may katpikong. Bye-bye! Ay, naman ko ni. Okay na, anak Jida din ang nagbukit na di pertakam. Nanan. Pagdidilaki din ay ti ason. Ano ba dyan? Sino? Ito? King Ito ka man sa ano? Kuya. Anak bangunin. Yaki, iyo.
Kasi matay niya. Opo. Ano ka naman yun? Umupo ka na dito, anak ko. Lasin ko naman. Ano pa dun eh? Anak ko ba ito? Dali nga. Ay! Sumangay ka man na! Nagkataon man. Uy! Sipong gawin mo.
Sabi ng tagatler karoon yung mga tinagtatoy. Kita mga, baka maayos pa sa akin ha. Yan, Day.
Ibagkat mo to yun. So, magkaupa kita. Nagpapakimot mo. So yun guys, maliligo na kami. Hoy, bekante. Walang bata dito. Joy, King. Ikakita natin ito. Siyempre mo nagtigas, diba?
Tugaw ka naman. Yay! Sabon pa yan. Gamalan sa kanila. Mama, dahil na ka? Sabon ka na ba ka? Gog! Kuraya na takdo ang kamot na kalpat. Okay na natulog kaya.
Kapag isalat video, alam isalat ko bonus pa. Salat mo kung ilas pa mo. Dapat natin. Panawag kita na. Hoy! Kita pa natin eh. Alam ba dyan? Alam ang lagi tayo kami kung din eh. Huwag kami dyan.
Itlog. Ganda ka ganda, oh. Sarap mo yan ito eh. Mukha mo kayo. Hindi ko tuloy. Inubos mo yung binungka ko eh. Sige, magbungka ka na.